balik. Ay. Kani. Balin nyo rin yung kumot mo isa. Okay. Ta. Sulti balik. Sapor. Bukas. Init. Bukas. Sapor. Ripo. Init. Bukas. Ito lang sakit ko. Balik ko sa ito lang. Ha? Tara. Grabe naman ba sakit dito ka? Kung may sakit sa kayo mo ang hilo, ito ang dito ka. Kita ka? Kita na? Sige ito. Hindi lang doon sa sakit. Ha? Wala na ito. Ha? Ito kamay? Siya mag-iskapungan niya. Babae mo. Babae. Diba? Sabi. Bukas. Sabi. Sakit na yung dugan, babe. Ano? Sakit? Dito lang yan. Sakit? Animal ka o silaktan na nila ako o 800 kapin yan. Imong gangkon, animal ka. 800 kapin. Ako na nung nakalila ko mangutang. Oh, paski po malagkal ni kong gate. Oh, sige awil. Amo to 800. Bigang ko ka man eh. Hindi mo ka kung anong utang na. Ini. Uy, mo rin kuha mo eh. Uy, may magkalang na ka lang. Palit sa kamay. Ika. Oo, ako mabayran kita. 200 naman kita, 300. Ikot. Dako pa dito. Pakutang na. Palimak ko. Ay! Anak. Gi. Pagpaga. Anak. Gi. Pagkatanan. Gi. Pagkatanan yun. Gi. Kanangin mo nabupag ka. Pagpagasat. Kami. Gi. Tingnan nyo. Ha? Hindi na kayo? Pagkatanan. Sakaw. Ripo. Tini. Otro. Putas. Sabi. Ano? Ito nga. Pagkiliran mo lang, ha? Pagkili. Kailangan hindi ko ulang. Wagin mo yun. Kailangan.